message sir para sa inyo. Para sumaya, gusto kong kumeling kayo. Ma'am, masahin ko lang po ma'am. Sige pa. Nais kong malaman mo na lubos ako napapasalamat sa pagmamahal, sa pangunawa at sa pang-aruga mo sa amin ng mga anak natin. Tanging hiling ko lang sa Diyos sa araw na iyong kapanganakan ang magandang kalusugan at lubos na kaligayahan. Kahit di ka madalas na sinasabi ito, kailanganin mo na lagi na mahal ko kayo. Enjoy your day. Ma'am, baka may message po kayo para kay sir. Thank you pa. Hindi ko expect na meron kang pa-surprise. Naiyak ako. Baka may ano ma'am? Ilan po ma'am para kay sir? Na-surprise ako. Sobrang. Ilan po ba ma'am talaga? Wala kayong masasabi? Wala na. Sasaya ako pag kumeling kayo. Ma'am, bali kakasama lang po tayo ngayon. Sabay-sabay mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ma'am, bakit? Luma po ng kanta mo. Ma'am, baka may wish po kayo ma'am para sa birthday nyo ngayon. So mag-is-is na. Lalo ako maiiyak. Ma'am, bali ano ma'am, picture na lang po para sa ano ma'am, para sa send po kay sir. Sing happy birthday to you, and may all your dreams come true.